What's up YouTube? Welcome back again sa aking YouTube channel mga kabakyard. So sa araw na to, titingnan natin yung nest box sa aking alagang lovebird. Kasi may napansin ako mga kabakyard. Mayroon akong isang inakay. So actually dalawa sila. Na split legs yung paa. So try natin gamutin at ipakita ko sa inyo kung ano yung procedure ko na gagawin. Baka maagapan pa natin. Backyard ito, katukin muna natin. Tingnan natin yung alaga kong ayan po yung ina nila, yung blue fisher, tsaka ito po yung kapatid niya, yung yung pastel opaline. Yan, bas. So actually mga kabakyard, ito po yung niya, kapatid niya. Ayan, ang ganda mga kabakyard. So ibalik na natin, kunin natin yung split legs na isang inakay dito. Kita ko sa inyo mga kabakyard. Saan ka? Kapit ka dito. Ayan. So ito po siya mga kabakyard. Ayan. Yan po yung paa niya. Try natin lagyan ng pusas mga kabakyard kung magagamot pa ba natin to. Ito po siya. Ganda po ng kulay niya. Yan. Yan po siya. So ito po siya mga kabakyard. Try natin kung maagapan pa natin to. Kasi parang masyadong dapa yung isang paa niya. Ayan. Pero huwag tayong mawala ng pag-asa mga kabakyard. Gamutin natin siya sa abot ng aking makakaya. Baka maagapan pa natin at gumaling. So mga kabakyard, tapos na natin nalagyan ng posas ang paa sa aking alagang lovebird na split legs. So tingnan nyo, ito po yung ginawa ko. Nalagyan ko ng posas ang paa niya. I hope mga kabakyard na maging okay to. Kasi sayang, ang ganda pa naman ng kulay. Nagtataka ako kabakyard bakit nagkaganito. Kasi sa loob ng nest box, hindi naman nagkulang ang kanilang nanay sa paglagay ng mga nesting material nila. At saka hindi naman magkapatid yung pinagparis ko na parisan. Dahilan mga kabakyard, kung mayroon kayong alam mga kabakyard at kung nakaranas din kayo ng ganito, comment in this video mga kabakyard para malaman natin kung ano yung mga sanhi. So thank you for watching mga kabakyard. Don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga kaganapan dito sa aking munting iwanan. God bless po sa ating lahat mga kabakyard. Happy breeding.